mag-work to. It's Onyx versus Blacklist International. Let's look at the picks and bans. What do we have here? Oh, Baksha, siyempre. Hindi natin na makikita mula doon sa Blacklist International. Very good ban. Actually, pati Novaria. So, expect na yung Blacklist, yung Onyx ay magpa-prioritize dito ng Fredrin. So, with the Bruno ban, Fredrin should be the case now para sa Onyx Philippines. Oh, nga lalo na kung parang labanan agad ng jungler ang kukuhanin dito ng mga teams. Although Martis pwede din. Open, di ba? Open ang Gord this time. Oh, actually, Gord pa pala. Ang dami ng mga hero na umenter na sa battlefield. Yan ang pwedeng Eugene. Tama naman. Ayun, nasakto Eugene. Reagan, no? May Reagan. Sige na nga. Okay, so that's spread rin. Ngayon ang sagot ng Blacklist. It's going to be Gord, syempre. Tapos, baka yung Therese lang kunin na nila sa ngayon. Knowing na ito rin na isang pinapabura ng Onyx. Pero kasi Gord eat it usually. Ayun na nga. Kahapon din for Blacklist International, di ba nababan nung second phase yung Gord. Kinuha na agad nila nung first two picks. At kung napapansin nyo sa mga ranked games nyo na dumadami na yung Gord dahil din yan of course sa MPL Philippines. Dahil din yan dito sa nakikita nyo sa ating screen ang KDA Machine. Imam God. Ranked 3rd in all-time games played in MPL PH with it. Pang isang taon nang naglalaro si sa MPL games. Si isang taon niya. Ang weird ng metaphor ko, pero gets nyo na yun. Pang isang taon na yung games niya. Nine games na lang, isang taon na. Oo, ang galing mo mag-mat. Oh, nag-Valentina pa rin ang Onyx kahit may Gord na sa kabilang team. Ito yung kakaiba na decision mula sa Onyx. Alam natin, baliktad eh. Gord after Valentina. Tapos, well, siguro kasi madami siyang magandang pwedeng copy. Like yung Edith alone, magandang IMU target na kung sakali for the Valentina. Oo. At mapapa-Martis ang Blacklist International. At kung ako, kung tatry nyo, ito, binili na nito. Itong sa exact order na to, nangyari na to dati. Oo nga eh. Dito, plug and play pa rin talaga. Mapapansin mong may pattern pa rin ang Blacklist International, lalo yep. na nakita na natin ng week 2. This time, what are the adjustments for Onyx Philippines? Mm-hmm. Ano bang pwede? Parang, ano bang pwede pagka Gord yung kalaban mo? Parang feeling ko Gord yung mahirap dito pasukin talaga eh. I'm not sure kung si Perks ay gumagamit ng mga tipong Natalia. Yung mga ganun. Pang backline, no? Bakit backline. Hindi? Or yung kahapon ko pang pinupush, which is Valir, which is great versus the Edith in a way. Tapos, medyo ayaw din ni Martis na may Valir sa kalaban. Oo. Kailangan mo ata ng mga heroes na kayang pumasok sa backline. Yep. Kaya maintindihan ko na after pinili ng Blacklist yung Gord, nag-instalak si Nets ng Claude. Yep. One hero na pwedeng bumalaga sa likod at paulanan ng mga bala. Kasi parang ganun pa rin yung concept eh. Sinabi ni Aji na pamalit siya sa Farsa, nakatayo lang siya kapag nag-uulti, halos similar. You have the Claude, BMI in, pwedeng easy kill. Yeah. So, itong sa Onyx, parang iniisip ko kung ibaban ba nila yung Beatrix, which is special para syempre dito sa kay Ohep. Pag hindi binan yung Beatrix, baka ang gawin ng Blacklist ay kunin agad yung Paquito sa fourth slot. And then yung edit may yung room nila. Otherwise, Onyx, kung sakaling Beatrix yung fourth pick ng Blacklist, sila naman yung magpapakito. Si Paquito nakita na ulit natin talaga na ginagamit kasi yung mga insta-kill. Bumalik na naman tayo sa mga instant killers yung magandang i-invest kailangan doon eh. sa XP lane knowing na meron tayong mga stationary heroes. Oo, kailangan na talaga. Parang ano talaga ngayon eh, wasakan ng win streak. Tsaka pag sa clash, actually pansin ko pick up game eh, conceal. Pagka pick up, alis na agad. Minus one gaming eh. Ayun, Beatrix so ban nga. Beatrix ban. And ngayon, kailangan magpakita na ng isang gold laner yung Blacklist International. Brody. Oo nga. Brody is actually super good. Brody or Kari? Brody. Parang Brody ang kay Kelwan. Pero yung Kari kasi maganda sa Fredrin, so... Oo nga naman. In a way. At nakita natin na kaya naman din makipag-lane versus the Claude. So, either Carry or Brody should be good for Blacklist. Tapos, parang dahil kuha sila ng marksman ngayon, flex pa rin yung... Ayan na nga. Flex pa rin yung Edith, pero hindi na. Pinakita na nga ng side ng Blacklist International. Kasi pwedeng pasok eh. Pasok sa Onyx yung Paquito. Oo. Nako. Parang nakita na natin itong lineup ng Blacklist na to. Actually, oo. Pwedeng mag-export ang Onyx o kaya Arlott, which is...
Oh well, dati kasi si Ryota yung gumagamit ng Arlott palagi dito sa kanila. But knowing na walang Terizla, parang pwede ka madaling mag-export or Arlott para sa Onyx para meron kang playmaker. Kaso ayun nga, nagti-Terizla din kasi si Gem. Kaya ano to, respect ban to ni na coach Dexstar kay Gem. Arlott ang suggestion ni Wolf para at least meron kang pang psycho or export. Ano kaya ang plano ni coach Kilabot? Arlott nga. Arlott nga. Grabe si Kufra. Kufra ni Burks. Okay. Pero maganda din talaga si Kufra against dito sa Pakito, if ever. Kari na nga to. Yes, Kari, oh, Kari. Versus Fredrin or Kufra. Tapos syempre yung Brody na maganda yung combo with the edit para kung sakali may masuplex, instantly mga kaya nilang madelete agad. Oo. Kaso ano post 5 ngayon ng blacklist? Kung may Edith tsaka Pakito. Edith yung... Edith yan. Wow! Edith rin ni Jay yan. Especially kapag meron ka kasing mga burst sa likod, burst artillery, kailangan mo yung mga pang setup. So, isang magandang setup hero kasi yung Edith. Na parang perfect din kay Rene Jay kasi pag after niya mag-setup, babarag naman siya. Para mag-sist... Ayan na, sinasabi nyo kanina na Brody para sa side ng blacklist. Sobrang comfort para sa blacklist. Yung nangyari. Literal na yung Brody Edith Gord. Pinikla. Tapos may Martis agad. And ginawa nila yun against sa team na nag-Fredrin first, which was literally yesterday pala. Oo, ganun na ganun din. Ganun na ganun. Tapos nasa red side din sila noon. Tama. Ito na yung bagong plug and play horsepower lineup ng Blacklist International against the Sonics. But looking at the audience predictions, syempre lamang din of course, Yamato ang blacklist dahil din sa kanilang stats na pinakita nila last week. And if I'm not mistaken, chances are may chance din silang manguna this week kapag nakuha nila yung sweep. Susubukang pigilan yon ng Onyx Philippines. Personally, I feel late game Claude is still a threat. Lalo na napunta to sa kamay ni Nets. Marami na siyang mga late game Claude games na pinakita sa atin ng mga clutch games na nababaliktad nila yung laban. Na si split push na yung laban. I can therefore say, pagdating sa late game, mataas ang chance ang Onyx. But early game, na-master ng blacklist ang lineup na to. So parang medyo delikado. Okay, lang talaga mabantayan ng Onyx dito yung gold lane nila. Lalo-lalo na nagkamit na naman ni Sensui. Yung kanyang Martis na nakita natin kahapon na magaling bumilang ng Bytus. Dahil 2, 4, 6, 8, 10, 12. Kasi kada team fight nila, laging double kill. Hanggang naging 6-0 siya sa laban. But yeah, for Onyx, they really have to be prepared. Papansinin natin na ang meta sa ngayon, isa sa mga classic rotations, especially with Gord, pupunta muna sa XP lane. Na, wow! Grabe naman yun! Isang maagang combo para side ng blacklist. Wala pang isang minutong nangyayari yun. Rene G combination. Rene G? Oo, Rene G. Rene G. Sama mo ba si Edward? First blood para side of Blacklist International getting 400 gold and an extra. Now looking at the top lane and looking at the emblems atin sa atin ng FWD Life Insurance, mukhang tatakas muna ang Onyx dito dahil lalas lahat sila ay naka-quantum charge. Yep. Yung nangyari sa may gitna kung saan naipit doon si Perks, maganda yung ginawa ng Blacklist kasi pinas clear nila yung mid lane. Yun yung strength ng Edith. And typically, di ba kapag mag-aaron ng switch, kumbaga yung mga mid laner nyo, babalik na doon sa may mid. Dadaan ka muna dun sa Torre. Kaso kasi dahil mas mabilis, mag-clear yung Edith, naipit doon si Perks at nung tinry niyang gumala mula sa mid pababa, naharangan agad siya ng mga members ng Blacklist. Oh my God. MPL trivia. In 13 games that these two junglers met, S10, S11, Ryzen has 9 more neutral objectives. So lamang sa... Retrihan, si Ryzen pala. Oo, parang dito... Madami pa lang nga kailangan na gawin. Pero sa may middle lane, isa kailangan din gawin ng Onyx is makasecure ng kill. Pero Rene J is still alive at pwede nakaposition na sila dito sa ating turtle objective. Mabilis na pupwesto. Si Perks nakaredy lang din naman dun sa pagtalon. Meron bang kill makukuha dito ng Onyx? Halos wala na buhay doon. Pero si Edward papasok na knockout strike. At mazo-zone out dito si Sensui. Pipilitin ba? Hindi na yata dahil Onyx ang makakakuha ng turtle. At gawin mo na yung plus one na extra mula kay Ryzen doon sa mga neutral objectives. Ryzen taking that first turtle of the game. Gonna be a trade para sa
Blacklist International, naagulat na hindi nila na-secure yung turtle na yun despite them having a good position. And this is kudos to Onyx na kabisado nga nila yung mga neutral objectives. Kaya nga nung nagkaroon tayo ng discussion before, hindi pwedeng basta-basta na lang na baliwalain yung strength ng Onyx sa mga neutral objectives. Kahit ang baba ng turtle and lord ratio nila, every time na may mga important na team fights, nag-rise sila sa occasion. At yan ang minaster talaga ng kilabot. Kilabot. Na kilabot. Coach Kebong. Mm-hmm. Coach Volopsy. So that's the first turtle na naging importante na dahil din sa recent update. Mayu-utilize ba to ng Onyx para mag-transition into a lead na gusto nila? Ang daming CC sa side nila. Ang daming pang mga extra na hold. But then again, yung damage output nila ay clawed pa. Kailangan pag clawed ay parang investment talaga yan. Oh, kailangan insurance. Na kailangan. Oh. Ang pagkuha nila, ginamit ni D3 Super Friends, ang kanyang IMU, medyo kulang nga lang doon sa damage. Ito na yung sinasabi ni Manjin tsaka ni Wolf kanina na medyo kailangan muna mag-late game ng Onyx bago maramdaman yung kanyang damage. Kasi depende pa pala kung makakakuha si Super Friends nung burst na ultimate gamit dito kay Haji. Okay, pero sandali! Biglaan daw pala gusto. Nakasalubong ni Edward ang tatlo sa side ng Onyx. Nice pick up magmumula sa mga Sonics. Grabe dito yung Onyx. Parang natatimingan na rin nila ang ginagawa ng Blacklist International. At nakikita nyo naman na si Ryzen ay medyo magpapakita para mailang si Sensui na kumuha dito ng objective. Probably ay makuha nila. Merong retribution ang dalawa. Pero it's still, naagawan si Sensui. Another plus one. So, hindi ko na mabilang. 11. 11 ang galing mo mag-match, Chantel. Kasi 9 plus 2 lang eh. Tama. Counted ba yung purple buff doon? Yung turtle na lang nga yung i-count natin. Sige, Nandun na rin eh. Another turtle. Sorry. Bahala na sila magbilang dyan. Oo. Tingnan natin kung magiging 11. Ang kalamangan ni Ryzen dito. Tamang flex lang ng kanyang Kimpi na buhok. Binabantayan ang turtle. Edward and Jemdo. Nagbibigayan sa bottom lane. Ito lang talaga yun eh, para sa akin, paunahan lang talaga sa turtle pit to eh. Palakihan din kasi ng lamang, at saka if ever sa mga team fight kasi natin lately sa mga turtle, dito nakukuha yung mga kill. So, grabe yung ginagawa ngayon ng dalawang teams natin at mukhang hindi yata mag-co-contest din ang Blacklist International. Even Onyx, hindi na silimulan. May onting bait moves. Yep. Pwede rin naghihintayin ng items to. Mukhang matitrade ang Blacklist. Mm-hmm. Dahil nila sa may top lane. Apat to. Okay, ginamit ang Blazing Duet para hindi makapasok. Pero sabi din rin, mapapadaan lang muna. Kaya naman sabi din ng Onyx, tara simulan na natin yung turtle at mukhang hindi na yata makakakuha ng trade ang Blacklist. Pero Tori yata ang kanilang gusto kuhanin dahil meron minion wave and Onyx will secure that turtle. Maamba out ang literal na tawag doon. Yung mag-out ka ng may swag. Maamba out mula kay Nets. Hindi man lang niya kinailangan yung kanyang Purify at ang ginawa rin ni Nets pinapagad niya yung kanyang Blazing Duet para maklear yung waves. At walang nawalang waves sa kanya, nakatakas pa siya safely, nakabalik pa siya dun sa may top lane. Looking good para sa Onyx, nakabawi na sila sa ekonomiya at ngayon pantay na talaga yung laban. Parang nagising ang Onyx Philippines sa mga nangyayari nung nakaraan. Maganda ata ang nainom na kape this time. At grabe din! Ang flicker out ni Super Prince! Naramdaman din eh. Si Rene J na pa flicker pero naramdaman din Super Prince. Super Prince ngayon, maganda ang binibigay niya na added na threat against Blacklist International coming to this game. Nice outplay though. Susubok sana si Rene J mag-initiate. Try to make something. Ngayon, binibilangan na nila ang flicker ni Rene J. Super Prince ay bumabalik sa eksena. Habang si Perks naman ay nagsistretching lang. Isa sa mga malulupit na expert wingman, Super Prince, na meron ngayong hawak na Martis Ultimate. Gaano katindi itong Martis Ultimate na to? Paano to mayu-utilize sa isang Valentina? Pwede kasi siyang dumagdag na parang decimate din if ever. Exactly. Tapos pwede siyang mundan sa may backline. Stretch siya kay Haji. So, and of course, yung Brody, kayang-kaya nilang i-burst kasi parang nagiging adaptive yung damage output kapag nag-convert ka into the Valentina Ultimate. So, di ba alam natin, physical damage ang isang Martis with the decimation. Pero, syempre, dahil dun sa kit na meron ng Valentina, nag-a-adapt yung magic power niya to be converted dun sa damage ng ulti. Mantindi nito, no? So talagang binabantayan nila ang security guard. Mm-hmm. Nakita mo ba yon? Security guard ang pinantayan? Shooting guard siya ngayon. Akala ko security guard na nakapatrol eh. Kasi merong sinasakyan eh. Third turtle,
Tama, third turtle of this game. Pla plus one na naman, Chantel. Ilan na to? 11. Oh, 11 na. Nine plus three. 12. Galing mo mag-match, Chantel. Sakto season 12 na, pero parang trade pa lang gagawin ng Blacklist International. Parang cross map na ba ito? Yep. Mirror ang ginagawa mirror nila. So, nakaiwas din ang Blacklist pagkatintuan sa mga team fights. And probably, saka na sila gagawa ng play. So, successfully masira ang Atore. Pero mayroon final slash coming in from Gem. At may kita mga dito si Ryzen. Aabutin si Edward. Pero mayroon suntok para makatakas. Oh. At aalis na lang muna. Pero sa may bottom lane, ay mayroon palang damage na ibibigay. Dito yung Brody and even Edith. Pero dire-diretso lang. By the way, si Nets doon wow sa may top. Wow. 1-1 pa rin ang scoreline. Patient ang Onyx dito sa mga entrada ng Blacklist International, hindi makahanap ng lusot itong horsepower ng Blacklist. Hindi sila makasingit. Minention natin kanina, tama, di sila makasingit. Late game, pumapabor sa Onyx dahil dito sa kanilang investment kay Nets. Yep. Si Nets ang the one. And lalo na naka-purify siya. So, this will be good against the Pakito na hindi siya ma-burst down agad. So, eventually, ang magiging crucial dito ay magulat tayo na si Renji pa actually. Kasi kapag nakapagtaki siya ng enough to damage, pwedeng siya yung maging access dun sa pag-kill dun sa my Claude. Kailangan ni Renji ng matinding wow para makasingit dito dahil mukhang basado ng Onyx kung paano lulusot ang The Hitman. Oh, eto na! Sige ko, papasok si Hitman. Meron ibang hit coming up from Edward at tapos si Perks si Pama pilitan dito na mag-flicker off. At ito na tayo, dumating na tayo sa mundo ng MLBB na after Kumil, alis na. Mamba out. Alis na. Alis na. Minimension natin yung paglusot and this time sinaman ni Edward si Renji para makalusot doon sa pag-dodge ng Onyx. And this time hindi na matadodge ni Super Prince yung flicker initiation coming out from Renji. Every time na makakita kayo ng isang Claude na ginagamit yung Blazing Duet pang clear, ibig sabihin, ay, yung team na meron lang, ayaw pa namabad. Farm muna. Mamaya na lang muna. Okay. Sabi ni Sensui, saglit ha, may mga turtle ka. This time, it's the first Renji Lord of the game. Ay, naku po, merong RKO technique. Tapos sa bango pa, nag-decimate para dito sa side of Blacklist. Merong alam final slash para kay Gem. Halos walang buhay si Renji. Siya ang makukuha doon at yung Lord may reset pero tuloy pa rin ang laban dito sa ating Lord Pit. Merong free hit para kay Ohe. Merong suntok para kay Edward. Pero sabi ni Nets, mag-clear muna ako ng Minion Wave doon sa may middle lane. Merong pag-pull na mangyayari. Kunti na pala pero sa batalikod. Kamunti ka na. Agent Zero ang mahuli dito ni Gem. Pero mapasok pa rin. Medyo na palalim yata. Papunta na rin sila doon. And Edward's gonna be down. Pero Blacklist nandito sa may bandang Lord ire-reset dahil kulang sila ng isang player. 3-4-3 situation at na-reset lang din yung Lord. Napalalim si Agent Zero. Kaya naman, pinanish ni Nets. Supersonic at ultra-fast na responses coming out from Onyx Philippines. Hindi lang ito yung unang beses na na-dodge nila initiation sa Blacklist. And Edward trying to min-max. Ganun din ginawa dito ni Nets. Sobrang aware at nakataas heightened senses. Etong si Nets, nakita niya na pwedeng-pwede na pwede siyang talunan doon ni Edward with the flicker. Pero na-dodge siya ng BMI. Parang pinasa tuloy ni Sensui yung instinct sa kanyang old teammate, old teammate mula kay Nets. At dahil dyan, add mo na naman ang plus one, Chantel. Dahil ang Lord ay napunta kay Ryzen. Oh, 13 na pa nagkataon. Para nandito na lang ako para magbilang ng objective. Tama naman. Tama galing naman mo mag-mat. But yeah, jokes aside, para dito sa Onyx, parang ito na yung nagigising na yung Ryzen na sinasabi natin in terms of the retribution. But for Blacklist International, inaantay natin ngayon yung pagtatapos nila nung kanilang initiation kasi naka-counter ngayon ng Onyx. Lord ay nasa top lane and hindi na ginagamit pang farm yung Blazing Duet Wolf. Ito na ba yung teamfight na tayo? Ready na si Ryzen. Ready for action anytime. Ready for action anytime. Oheb will defend this top lane. Here comes Insui trying something here. Pero level 1 Lord pa naman to. So, hindi muna kakabahan ang Blacklist. But then again, that's a tower for Onyx. Grabe no, 3-3 pa lang tayo, 12 minutes na ganun ka-intense ang ating laban. Pero yung nga lang mahuhuli din si Ryzen. Meron pang Mystic Gush para kay Haji. Mapasok si Super Prince. Uy. Pero salili Mystic Gush. Pero wala pa rin secure kill. Meron Blazing Tooth, wala lang natin. Doon, konti-konti na sa Nets. Shooting guard. Tinawa mo na shooting guard. Teka lang, wala kang ID. Pero sabi ni Nets, konti lang muna. And Edward's gonna secure that kill. Hindi niya nakuha yung Cyclone Eye at hindi siya nakawala kay Agent Zero with a hit.
Grabe na ito. Parang kakaibang pulso para kay Edward. Dalawa sila ni Haji. Teka lang, sino mauna? Akin to, akin to. Parang ganun yung moment. Mine. Naging volleyball pala bigla, no? But yeah, Onyx, unfortunately, bad decision to fight under the turret ng Blacklist International. At napanish sila doon. Hindi man namatay, mga members nila. Sinets naman yung napatumba. And sometimes, pag naisip natin na nakita tayo ng isang grupo ng heroes na nakakumpol, ang dali talagang isipin na pwedeng i-dive. At talo ng Kufra, pwede kang makahuli talaga ng madaming hero. But matutokso ka eh, no? Natukso masyado yung Onyx. Matutokso ka pag nakita mo magkakatabi eh. Parang, oh sige. Parang okay to ah. Okay, ano to, team fight to. Ekos lama jama, pwede na yun eh. Kaso wala eh. Parang mga kumpul na mga langgam. Tapos natitemp kang... Uy, nakaka-temp yun. Parang nakaka-temp eh. Napigilan yung... Di ba usually pag nakakita kang langgam, pipigilan mo para mabuwag. Oo, pipigilan mo. Kasi ang dami, kumpul-kumpul eh. Kaso, minsan pala, hindi pwede. Hindi pwede. Minsan hindi pwede. Minsan mahirap pala. Ganun nga yung nangyari. Under the second turret. Tapos wala kasing, ang problema kasi doon, hindi makakahabol yung mga kakampi mo. For Onyx Philippines, yung composition nila, pang front to back, hindi siya yung parang talagang pwede pumunta sa may backlines. Hindi katulad ng Blacklist na meron silang Pakito and of course, Bigger Eden. So, One way highway. One way. Diritso lang. Oo, diritso lang. Bawal lumiko. Kumbaga, ito ang problema ngayon na ng Onyx pag tumama na yung mga bola. Pag sumot na si point shooting guard. Oh. Si shooting guard pala. Akala point guard. Pwede rin. Puro assist, point guard. Point guard, okay. Ang galing, tama. Pag mag-charge, power cord. Guard pala. Pwede. Ito na yung guard namin, guys. Nice try. Chantel, power guard. Ulitin natin. Ayan. Ito na, nagbibigay na ng mga power ang mga retrigord. Ryzen and Sensui habang si Perks susubok. Nakita na si Edward. Pero kalmado lang muna. Bumola si Perks. Renny J pasok ng onward. Ito na! Si Renny J dito. Mabibilit na mag-flicker out. Pero yung mga retribution holder natin ay meron pa rin buhay. Hindi mahanap kung nasaan si Super Friends and even for Haji. Pero meron ng information doon sa vision ni Renny J. Meron papasok doon. Sasaluhin nga lang ni Renny J. At titira na lang muna. Tapos dito merong taunt. Sensui mabawasan ang buhay. 12K ang buhay ng Lord at pipilitin na ma-reset pero mas marami ang Onyx na nakapwesto doon. Perksy ba naka-ready? Pero flicker in para sa kanila. Sabahan mo nga lang din na counter pero Ryzen will secure this objective at Sensui is gonna be down. Sabahan mo pa ng objective at isa pa. Ohem is down as well. And make that 14! Doon lumamang ang Class S na retribution ni Ryzen! And welcome to MPL para kay Perks, diba? Napaka-ganda nung nahanap niya doon na talon. Utilizing the flicker after the Tyrant's Revenge onto Sensui. Kaya naman nanalo si Ryzen. Kumbaga may assist, may tumulong kay Ryzen para masecure niya yung Lord na yun. At dahil doon nakuha nila yung tower, Perks. Iba talaga ang Perks ng napakarami yung team. May Perks talaga sa pag-a-adjust as Blacklist International will try to defend yung Lord. This time ay nasa taas. Here comes the charge. Ang tanong, kaya bang tapusin? Naka parang nakakita na tayo ng mga long games eh. In terms of clear na minion wave, meron ang Blacklist because of Haji. Pero kasi kailangan nilang mahanap si Nets eh. Parang si Nets yung makakapagpapigil doon sa possible play na yun. Pero masakit na si Edward, by the way. And Onyx right now is at 3.8K gold lead. Wow. Alam mo, since shooting guard ka naman talaga, total, kailangan mo maghanap ng nets kung shooting guard ka. And ang hirap nito, kung yung nets mo, gumagalaw. Mahirap yun. Na-experience ko rin sa arcade. Oo. May challenge. May challenge. Pag nag-level 2 na. Isang beses pa lang nakaka-shoot si Haji dito. At hindi pa siya yun. Si Edward pa yun kay nets. And I think nets is a big problem. Kasi nga yung backline, easy access to the BMI. Napaagad na yung pwesto dito ni nets. I think one of his best game so far ito sa MPL Season 12. Nakikita natin, sobrang ganda nung aggression, mixture na aggression at pagiging safety niya dun sa kanyang hero. And of course, meron siyang Purify. Napakagandang choice dito, di ba? Typically, may mga players na gusto yung mag-flicker o kaya mag-sprint para may damage. Pag-action ka, flicker ka. Pero si Nets, bilang isang tunay na safety Nets, nag-Purify na. Okay, Nets. This time, ang pwedeng nating makita na i-target. Pero kailangan din natin i-count si Gem, even si Ryzen sa kanyang mga retries. Oo. Mas again, agree ako kay Wolf about Perks on that setup kay Sensui.
Wala pang deads though. Hindi pa namamatay din si Haji. So, yung clearing power ng Blacklist International, kailangan mo parang i-respect. Oh, hindi pwede nga basta pumasok. Kasi yung Gord, meron ding slowing effect, if ever. Now, for Onyx, kaya din siguro hindi sila masyadong pumapasok. Hinahayaan nila na magsaset up yung Blacklist sa kanila. Tapos, bigla sila magka-counterplay. Pwede rin iba. Okay. Diba, may mga, minsan babato-bato na lang ng mga Jolens talaga yung Gord na yan. Nakala mo yung mga Jolens, hindi ka tatamaan eh. Nakaka-bad beats yan minsan. Tumatalbog kasi. Tumatalbog eh. Tapos minsan na, based on experience, parang the more na iniiwasan mo, parang minsan mas nasasalo mo pa. The more kang tatamaan, parang nagja-jackstone eh, no? Ano yan? Trip? Exhibition. Exhibition. Nag-exhibition mo na ng Joel. Grabe, ang dami ng laro. Pero nga lang, speaking of laro, medyo mabawag laruan. Rene J.D. na it's gonna be down. Saka minuman ni Superfans. Pero mayroon pambawi ang Blacklist International. Meron pa. Okay. Merong suntok. Meron ding! For the court memory! Para dito! Konti-konti lang si Nets! Pero yun nga lang, makakatakas pa rin! Pero si Berks, mahalos wala ng buhay doon! May iwan si Ryzen! Mawala ng immortality! Sabi ni Sensui, ako ang MVP! Sa last namin na game! And Oheb and whole Blacklist dederecho dito sa Lord! At pwede mo nang i-minus 1 yung objective na laban! Dahil mukhang ito na ang unang objective na makukuha ni Sensui! Samahan mo pa ng extra kill! Niya kay Nets. Sabi ni Haji, gumagalaw ba yung Nets? Gumagalaw din ako! Inilabas na ang 100%! Yan ang sabi ng Blacklist. Napakagandang play mo na ito kay Sensui, of course. Yung confidence na ginamit niya, maximum range, yung decimate, yung pagtalo niya, kinagat doon si Nets. And all it took was, of course, Haji utilizing yung kanyang ultimate, Mystic Gush. Mystic Gush Flicker! Papa, oh my gosh ka dun eh. Oh my gosh! Ang sakit! Yun ang literal na Ray Gun! Ray Gun! Si Hajin! Na kay Hajin ang Ray Gun! Yun pala yun! Pinag-uusapan natin, hinahanap niya si Nets. Hinahanap niya talaga! Legit na ano no, na, parang nga may arrow. Kay Nets nung moment. Ginalaw niya pa yun eh. Ni-left-right niya pa yung Ray Gun na yun eh. Si Eugene nga, yung Ray Gun niya, straight lang. Si Aji, yung Ray Gun niya, nagagalaw niya. Si San Goku nga, isang straight lang din. Ang tindi mo, Aji. O, tsaka medyo matagal yung charge ni San Goku, tsaka ni Eugene. Kaya, Aji, KDA machine. The MVP KDA machine. And of course, si Rene J yung unang napatama doon. Pero kung papansinin natin, madami yung kinumit yung Onyx afterwards. Kahit pa nung na-pop yung immortality ni Rene J, ginamit pa yung Tyrant's Rage coming out from Perks, diba? Inaabangan no, mula yung kanyang immortality defense para sa Onyx. Mukhang successful naman sila, losing only one of their turrets. Naku, kaso wala yatang pag-clear na Minion Wave ba? Papasok ba dito ang Blacklist? Merong Final Slash. Medyo mahirapan sila dumipensa doon. Oh my God! Napakagandang Tyrant's Rage! Why? Para dito kay Perks Diva. Pero sabi ng Blacklist, merong counterplay. Halos mabuhay. Or mawawala ang buhay nila. Mamatay nga lang dito. Ohem's gonna be down. Tapos merong pang taunt coming from Ryzen. Dederecho mga Sonics. As Sensui, mawawalan din ng Immortality. Wow. Laban lang para sa kanila. Sensui mamamatay at si Edward nag-proc ang kanyang Athena Shield pero nandito na point guard. Merong stun pero patay lang din naman. 4 players down para sa Blacklist. 40 seconds down ang karamihan ng side ng Blacklist International. Labol nila si Aji. Tumatakbo si Aji. Takbo Aji. Pinola bola dito ni Jay at ni Perks. Aji ang point guard. Dumitribble. Okay. Jackstone. Exhibition. Lutang. Lutang lang. Hoverboard. Out. Para kay Haji, but then again, the story is Onyx Philippines! Ito na ba ang game number one? Eto mo! Pinasok pa nga ni Perks Diva, at dahil dyan, it's gonna be a wipeout para ni sa Onyx at para sa game number one, Sonic ang magwawagi! Ryzen with the pick off, Perks with the catch, game one celebration, para syempre, sa Onyx time! Ha! Grabe nga, pinakita dito ng Onyx. All along, akala natin Blacklist International, tatapusin na nila yung laro. It just needed them one final slash. Tapos magandang Tyrant's Rage na rin. Ang galing ng yung execution. Kay Perks Diva, no? And, execution nation. Gonna have to comment si Perks. Parang nung mga unang beses, siya pa kay first blood dito sa game. Para pa nasabi natin, oh my goodness, debut game. Siguro may konting mga jitters. Pero nung mga last exchanges, nakita natin na siya din yung dahilan kung ba't sila nakahanap ng mga gandang talon. Galing! Especially dun sa kanilang base defense.
Then there's also Ryzen na on point dun sa kanyang pag-dive dun sa may backlights. Siya yung nakahanap dun kay Oheb. And then, si Nets nailagan din yung ilang mga shots. And almost mapatay din nun si Nets. But he popped his ultimate dun sa may defense nila. Tandaan nyo, mayroon siyang extra shields. Kaya nabuhay siya mula dun sa sunog. Kumbaga, nahihipan niya yung sarili niya. Mula dun sa damage ni Security Guard. Iba talaga. Iba rin yung Onyx. Nagising. Oo. Nagising ang Onyx. Kitang-kita mo yung itsura nila kahapon. Nakita ko si Coach Bam. Na bad beats na. si Kibong, kumbaga ilalabas ko na ang kilabot. Ang kilabot kinindatan na yung draft. Kinilabutan na yung draft. With that, I think Onyx was ready. Kasi maging tayo, nakita natin may pattern na yung ano yung drafting eh. Uh-huh. Ng Blacklist International eh. Ikaw, Wolf, aminado ka eh. Parang nagets mo na agad na eh. Kita mo na plug and play eh. With Kibong on that leadership, malamang salamang, quick picks eh. Quick picks ang Onyx. Alam nila, ito yung bibiliin niyan. May counter tayo. Ang kailangan na lang natin, proper execution sa team fight. At nahatid nga yun ni Perks, nahatid yun ni Ryzen. With that, Onyx, with the momentum sa game number one. Kailangan nila tong magamit with game number two. Tingnan natin kung mag-iiba ang storya, pero alamin muna natin ang analysis ni Wolf. Prepared na prepared ang Sonics, lalo na dun sa way na paglalaro nila going up against Blacklist International. This time, ginamit nila si Super Prince and Gem. And then, of course, the debutant. O kumbaga, yung rookie game ni Perks na hindi masyadong maganda yung simula. Pero sa dulo, yun naman talaga ang mas malaga. It's how you finish. That's exactly what Perksiva told us today. At nakita natin kung gano'ng ka-crucial yung mga talon niya doon sa late stages ng ating laro. MVP, however, also his rookie season dito sa MPL, that is Gem. 2-1-8 with this Arlott. Napakagandang pagwawalis dun sa base nila. From their base defense, you saw na madami siya nahuli with the final slash. And siya rin naman yung importante dun sa ilang mga magandang Lord wins coming out from Onyx Philippines. But this is not just Arlott. This is not just Gem na maganda yung pinakita sa laban na ito. Onyx, nakita natin na handa nga sila dun sa gustong gawin side ng Blacklist International. Maaga yung pagpili nila doon sa Claude at nagulat tayo na kinuha pa rin nila yung Valentina despite them facing up against the Gord. Yun pala, ang nakahanda is gagamitin nila yung Valentina para kunin yung Mystic Gush as well as the Renegade Jay Ultimates. And syempre, yung nakita natin na pag kinokopy niya si Sensui para makuha yung Decimation na naging crucial naman in certain parts of this game. Let's look at some of the highlights. Makita natin yung first Lord fight which this time mapipitas doon si Perks but nakomit na ng Blacklist International yung kanila mga Ultimates at yung final slash wala doon kay Gem ang nagbigay ng advantage para doon sa Onyx. Taking out Renegade Jay means na makukuha nga nila. Look at this. Instincts. And of course, yung mabilis na reaction time, ultra-fast reaction time coming out from Nets, dodging doon si Edward and punishing him afterwards. Bigla na lang hindi nagkaroon ng control ang Blacklist doon sa Lord. Ito yung masasabi nating mad decision coming out from Onyx at duly punished sila ng mga members ng Blacklist. Haji and Edward yung naghabol at hindi siya umabot, hindi niya nakuha yung Cyclone Eye. Unfortunately, ay kapos na kapos yung kanyang movement going up against Edward. Another Lord fight and Perks muli ang nagbigay ng panalo dito sa Onyx on this particular team fight as he was able to jump Sensui. Kumbaga, hindi naging fair yung retry battle, yung 50-50 dahil natalunan mo na ni Sensui. This is gonna be a pick-off on the Renegade. Gagamitin na agad yung ultimate na Tyrant's Rage. But, unfortunately, biglang nawalan ng team fighting tools ang Onyx. Wala sila mga ultimates para ilaban sa Blacklist International. At nasulit pa ni Oheb yung kanyang torn apart memory, taking out Gem. Eventually, look at Sensui. Max range na kanyang ultimate, sabay nahabol pa yung BMI. Tamang-tamang timing. But another play coming out from Gem. Watch out for this. Perks nakakula ng dalawa. Then, onto the backlines. Watch out for Ryzen as well. Very good dash. And nakita nga natin na nakagamit niya yung Appraiser Strat to finish the game. Of course, Nets also avoiding teamfight. Perks once again, the ultimate to finish it up. At ang mga Sonics ay pwede nang isagaw ang tapusin sa game na to for game number one when up against Blacklist International. And let's have a look into the jungling pattern mula dito kay Ryzen na malaki yung emphasis niya dito sa may gold team. So look at this. After niyang gawin yung unang-una niyang mga rotations, pinuntahan niya agad dito yung gold lane at talagang naglagay ng mataas sa focus dito sa side ng Blacklist International maybe to counter yung ginagawa dito ni Ohe. Pero
kung babalikan natin ang bottom lane, kung hindi yung nagkakamali, this is the XP as well. So, parang minirror niya yung gustong gawin doon ni Sensui that allowed him to kind of have a much better control doon sa may turtle. Kahit namatayan ng roamer ang Onyx Philippines, first blood going in favor of Blacklist bago pa magsimula ng turtle, eh nakuha pa rin ng Sonics yung control doon sa first objective natin. And that's a big plus dahil doon sa idea ng Onyx na maglagay ng emphasis sa mga neutral objectives. Now, mapapaisip tayo kung naban ba yung Baksha, maganda bang ibigay pa rin ng Fredrin? And maybe Blacklist International will think about that dahil itong game na nakita natin mula kay Ryzen ay napakaganda ng kanyang performance. 2-1-7, Radiant Armor gonna be very difficult for Gordon eventually para ma-secure na pwede niyang tankihin yung damage output ng Blacklist. Remember, when we're talking about the draft, sinabi natin na yung Gord ay maganda sa front-to-bank composition, particularly going up against the Fredrin. Gord, kapag napili yung Fredrin, pwedeng-pwede ka mag-Gord. Pero kapag naka-Radiant Armor ka na, medyo kaya mo nang tiisin yung damage output ng isang Gord. Look at this, 100% kill participation para kay Haji. Hindi naman natin pwedeng i-deny talaga yung impact na nagawa niya sa game na yun. Specifically looking for the important targets like taking out nets, yung pag-go doon kay Ryzen kung sakaling kakailanganin, and of course, punishing si Perks every time natatanong siya sa likod. Yung nga lang, hindi naging enough as Onyx with nets being so crucial sa game na to. And like we said, ito yung isa sa mga pinakamagandang games ni Nets so far. At ginawa pa niya yun, going up against a team like Blacklist International. Nakakatakot isipin na yung top team ngayon na going up against a team na hindi pa nananalo ng isang series. Delikadong-delikadong ngayon sa ating standings ay kayang-kayang pumalag sa Blacklist at nakakuha pa, in fact, ng game number 1. Looking good ang kupunan ni Kebong. Totoo yan.